ginalingan. Okay. Teta mo kin. Okay, okay. Marami pa rin. Dami pa rin. Okay, oh. No pressure. Not that pressure. Oy! No pressure. Yun! Oh! Oo nga, juice muna. Sa kanila, eh. Dapat tanahan nila yan. Mausok. Gusto mo pala pinipidyo, eh, no? Ba! Ah! Naman! Ikaw? Makakalimutan niyo si Hatley, eh. Yun! Yun! Ayaw. Tawag ka. Ayaw. Spare. Yun, Belmonte na. Woo! Yes! Nawawala ng sarili si Red na yung kinuha niya, best na blue. Yun! Finally! Oh! Ba? Deep breathing. You know?